Lumapit sa CLTV News si Mike, hindi niya tunay na pangalan. Nais umano niyang ibahagi ang online scam na kanyang naranasan kung saan natangay ang pera nito sa bangko na nagkakahalaga ng 44,500 pesos gamit ang isang mobile banking app. Ang perang ito ay remittance umano galing sa kanilang kaanak na gagamitin sanang tulong para sa kanyang pinsan na may sakit na pneumonia. Paglalahad ni Mike, ay nakatanggap umano siya ng isang email na sinasabing nagmula umano sa isang bangko. Ayon umano sa email, ay kailangan niyang i-update ang kanyang bank account upang hindi ito ma-deactivate. Sa pangamba na ma-deactivate ang kanyang account, ay binuksan umano niya ang email at binigay kanyang password at username. Matapos nito, ay kaagad umano siya nakatanggap ng email mula sa bangko na nagsasabing na transfer na sa GCash account nang nagngangalang Maricel Cortero ang kanyang pera. Sa paghihintay ko, may dumating na email sa akin na confirmation na yung pera ko na i-transfer ko kay Maricel Cortero. Na yung perang sa account ko, yung 44,500, na-transfer ng sandali na i-transfer dahil agad nag-email sa akin yung Land Bank. Naalarma umano siya nang malamang na-transfer ang kanyang pera sa hindi kilalang tao, kaya agad nagtungo sa bangko. Nga lamang, hindi na raw may babalik ang pera ni Mike dahil hindi naman ang kanyang bangko ang nagpadala ng email sa kanya. Ay, hindi namin po website yan, sabi nila. Kumbaga, website ng scammer yan. Paano po yung nakuha niyang pera sa akin? Ay, hindi na may babalik na land bank sa iyo yon, sabi nila sa akin. Ano po magandang gawin ngayon? Ang magandang gawin natin ngayon, sabi niya, na i-block natin yung ATM card nyo at ang mangyayari, balik, card replacement na lang ang gagawin natin yan, sabi niya. Aminado naman umano si Mike na may pagkukulang rin siya sa pangyayari. Amin namang tinungo ang branch ng bangko sa siyudad San Fernando upang kunin ang kanilang panig sa pangyayari, ngunit tumanggi ito magbigay ng pahayag. Ayon naman kay Mike, ay nakaschedule umano siyang bumalik doon sa Biyernes upang magpasa ng formal complaint. Pinaplano din umano niyang ilapit ang pangyayari sa NBI dahil nakita umano nila sa Facebook na marami nang nabiktima ang scammer na gumagamit ng pangalan na Maricel Cortero. Samantala, may payo naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas upang maiwasan ang mabiktima ng mga scam gaya ng phishing o ang paghingi ng password at account number gamit ang email. Ayon sa BSP, ay dapat suriing mabuti yung mga email, text messages at website na natatanggap. Dapat din daw na magsagawa ng background check sa mga ito. Dapat din naman gumamit ng strong passwords at multi-factor authentication. Panatilihin din naman ng pribado ang mga personal at account information. At i-report ang mga kahinahinalang communication sa transactions sa regulatory authorities. Isinusulong naman ngayon sa Senado ang Financial Consumer Protection Act na naglalayong bigyang proteksyon ng mga consumer sa mga financial institutions. Layon din umano nitong proteksyonan ng mga tao laban sa mga naglipa ng online scams. Marion Lozano, CLTV News.